Naalala ko pa nang malinaw ang hapon na iyon sa baryo San Isidro, nang ang pulang araw ay dahan-dahang lumubog sa likod ng mga puno ng niyog, iniiwan ang gintong liwanag na bumabalot sa malawak na palayan. Ako, si Rogelio, isang batang 7 o 8 taong gulang lamang, ay naglalakad sa daang lupa sa tabi ng palayan upang pulutin ang ilang butil ng palay na naiwan matapos ang anihan. Sa ingay ng mga kuliglig at sa hangin na may amoy ng tuyong dayami, magaan at walang iniintinding ang puso ko gaya ng ibang bata. Ngunit sa isang sulok ng pilapil, nakita ko ang isang tanawin na nagpahinto sa akin. Sa gitna ng tumpok ng luma at tuyong dayami, may isang maliit na tuta. May batik-batik na itim na balahibo na puno ng putik. Payat ang katawan nito, nanginginig ang mga paa, at ang mga matang basa ay puno ng takot. Nakatingin ito sa akin, nakayuko ang mga tainga, nakasiksik ang katawan, na para bang sanay ng itaboy at saktan. May kirot na dumaloy sa dibdib ko. Dahan-dahan akong naupo. Hinanap sa bulsa ng aking kamiseta ang ilang butil ng tuyong kanin na natira mula sa tanghalian. Inilahad ko ang aking kamay at mahinahong tinawag, "Lapit ka dito, huwag kang matakot." Sa una, umatras ito ng may pag-aalinlangan at ang mga matay puno ng pangamba. Ngunit nanaig ang gutom. Lumapit ito, kumakain ng paisa-isang butil, mabagal, habang patuloy na sinusulyapan ako, puno pa rin ng pag-iingat. Sa sandaling iyon, naunawaan ko, wala itong ibang kailangan kundi isang masasandalan, isang taong mapagkakatiwalaan. Inabot ko ang kamay ko upang subukang haplusin ito. Nagulat ito, ngunit sa aking pagtataka, hindi na ito tumutol. Naramdaman ng kamay ko ang malamig, gusot at basang balahibo, ngunit may kakaibang init akong nadama. Niyakap ko ito at nanginginig ito ng todo, ngunit hindi pumalag. Sa sandaling iyon, nagpasya ang inosenteng puso ko. Mula ngayon, ako ang mag-aalaga sa iyo. Pinangalanan ko siyang Itim dahil sa kanyang balahibong itim na balot ng putik. Payak lang ang pangalang iyon, ngunit para sa akin, iyon ang simula ng isang pagkakaibigang hindi kailanman maglalaho. Mula ng araw na iyon, naging magkaibigan kaming dalawa ni Itim na hindi na mapaghiwalay. Tuwing umaga, kapag binuksan ko ang pinto ng aming bahay kubo, nandoon na siya sa may beranda. Masiglang kumakawag ang buntot at tahol ng malakas na parang sinasabi, "Magandang umaga, Rogelio." Ang malinaw at masiglang tahol niya ay umaalingaw-ngaw sa buong baryo, kaya't kung minsan ay napapatawa ang mga kapitbahay. Ang kulit ng asong ito, nakakatuwa. Kapag tumatakbo ako patungo sa palayan, kasunod ng aking mga magulang, mabilis na sumusunod si Itim kahit na maikli ang kanyang mga paa. Palundag-lundag siya sa paligid ko, kung minsan pa'y gumugulong sa basang damo, dahilan para kaming magkabarkada ay mapahalakhak. May pagkakataon ding itinatapon ko ang isang patpat sa malayo at agad itong hahabulin ni Itim, dadalhin pabalik, at ang mga matay kumikislap sa tuwa. Para sa kanya, sapat na iyon upang madama ang kanyang kahalagahan. Kahit mahirap ang aming pamilya at kadalas ay kapos sa pagkain, palagi kong inilalagay sa tabi ang kaunting kanin o tuyong isda para kay Itim. Masarap siyang kumain at pagkatapos ay titingala sa akin, kitang-kita ang kislap sa kanyang mga mata. Nawari nagsasabing, "Salamat, masaya na ako." Sa bawat sandaling ganoon, may kakaibang init na bumabalot sa aking puso. May mga gabing maliwanag ang buwan. Nakahiga ako sa damuhan sa may bakuran at si Itim ay nasa tabi ko. Ang tiyan niya ay umaangat bumababa ayon sa kanyang paghinga. Banayad kong kinakamot ang kanyang tainga at dahan-dahang ipinikit niya ang mga mata, bahagyang umuungol na para bang isang batang pinapatulog. Kinukwento ko sa kanya ang aking mga kalokohan sa paaralan, pati na rin ang mga inosenteng pangarap ko, at wari na iintindihan niya ang lahat. Tahimik na nakikinig ng walang hangganan ang kanyang pasensya. Sa isang mundong puno ng kahirapan, walang mga laruan, walang mga paglalakbay, si Itim ang naging pinakamalaking kasiyahan sa buhay ko.
Hindi lamang siya isang alaga, kundi isang kaibigan, isang kapatid, at isang tunay na kasama sa aking kabataan. Isang hapon, habang ang palayan ay nababalutan ng pulang kulay ng dapit hapon, nakaupo ako sa baitang ng aming beranda, yakap-yakap si Itim. Nakatingala siya sa akin, ang kanyang mga matang bilog at kumikislap puno ng tiwala. Noon, may bugso ng damdamin na nagtulak sa akin na bigkasin. Itim, nangangako ako na hinding-hindi kita iiwan. Kahit ano pa ang mangyari, mananatili tayong magkasama. Maaari ba yon? Hindi niya lubos na naintindihan ang aking mga salita, ngunit kaagad siyang kumawag ng buntot sa tuwa, idiniin ang kanyang ulo sa aking dibdib, at umungol ng banayad na parang mainit na bulong. Napatawa ako, at dama ko ang labis na kaligayahan. Nawari nakapirma ako sa pinakamahalagang panata ng aking buhay. Mula noon, sa tuwing titingnan ko si Itim, palagi kong naaalala ang pangakong iyon. Payak ang iniisip ko na mananatili kaming ganito, magpakailanman, maglalaro ng magkasama, sabay na lalaking dalawa, at walang magbabago. Hindi ko alam na ang panahon at ang buhay ay may kapangyarihang baguhin ang tao, at ang isang pangakong ginawa sa pagkabata ay maaari palang maging pasaning mabigat sa pusong nagiging adulto. Lumipas ang aking kabataan sa gitna ng halakhak, sa mga yapak ni Itim, at sa mga dapit hapon na magkatabi lang kami, kahit walang salitang namumutawi. Ni minsan hindi ko naisip na darating ang araw na hindi ko magagawang tuparin ang pangakong iyon. Ang panahon ay lumipas na parang hanging habagat. Ako, si Rogelio na minsang isang batang paslit, ngayoy lumaki na, naging binatilyo, at kalaunan ay isang binata sa baryo San Isidro. Halos walang nagbago. Malalawak pa rin ang mga palayan, humuhuni pa rin sa hangin ang mga puno ng niyog, ngunit ang bigat ng pang-araw-araw na kabuhayan ay lalo lamang bumigat sa balikat ng aking pamilya. Matanda at mahina na si ama. Si ina na may walang tigil sa pagtatrabaho, at marami kaming magkakapatid, kaya't maraming bunganga ang kailangang pakainin, samantalang ang bigas ay laging kulang. Sa kalagayang iyon, si Itim ang aso na minsang naging kasiyahan ng aking pagkabata ay unti-unting naging dahilan ng mga reklamo sa bahay. Tuwing hindi sapat ang pagkain, may maririnig na buntong hininga. Malakas kumain ang asong iyan. Wala rin namang silbi kahit alagaan. Bakit hindi na lang ipamigay? Tuwing marinig ko ang mga salitang iyon, tila may bumabigat sa puso ko. Noong bata pa ako, si Itim ang buong mundo ko. Siya ang aking kaibigan. Siya ang sinumpaan kong hinding-hindi ko iiwan. Ngunit ngayong ako'y tumanda na, dala ng pangangailangan at gutom, nawala ang aking dating kawalang pakialam. Nagsimula akong malagay sa alanganin. Isang hapon, pagkagaling sa bukid, habang nakatitig sa kulang na mangkok ng kanin, nakita kong sumulyap si Ina sa kinalalagyan ni Itim. Kinakain niya ang tira-tira at sabaw, hinding-hindi humihingi ng sobra, ngunit sa paningin ng lahat, isa pa rin siyang bibig na walang silbi. Yumuko ako, tahimik na inilapag ang kanyang mangkok, at dama ko ang bigat sa dibdib. May mga gabi na naitanong ko sa sarili, mali ba na pinili kong panatilihin siya noon? Kung wala siya, baka nabawasan ang pasanin ng pamilya. Ngunit sa tuwing sasalubungin ako ni Itim ng masigla, kumikislap ang mga matang puno ng tuwa. Hindi ko mapigilang maluha, kahit ituring siyang walang kwenta ng buong baryo, ng buong pamilya. Para sa akin, siya pa rin ang kaibigang hindi kailanman mapapalitan. Habang lalo akong tumatanda, lalo rin akong naging abala sa trabaho sa bukid at sa mga paminsang pagtatrabaho sa bayan malapit doon. Palaging nababawasan ang oras ko para kay Itim. Lagi pa rin siyang naghihintay sa may balkonahe, at sa bawat pag-uwi ko, iwinawasiwas niya ang buntot. Kumikislap ang mga mata sa tuwa, ngunit imbes na umupo at haplusin siya gaya ng dati, madalas ay dumaraan lang ako at pabirong sasabihin, "Pumasok ka na, pagod na ako." Nakita ko ang bahagyang lungkot sa kanyang mga mata. Uupo siya roon, maghihintay, at tahimik na susunod sa akin papasok ng bahay. Hindi siya kailanman nagreklamo, hindi lumayo, kundi tahimik lamang na nariyan gaya ng isang tapat na anino.
Ngunit ang mismong katahimikan niyang iyon ang lalong nagpapabigat ng aking konsensya. Minsan, nang makauwi ako ng huli matapos ang isang mahabang araw ng paggawa, sinalubong ako ni Itim ng masigla, tumalon pa siya sa akin. Napasigaw ako, "Bumaba ka! Sobrang pagod na ako." Kaagad siyang sumunod, nakayuko ang mga mata. Kita ko roon ang malinaw na kalungkutan at biglang sumakit ang dibdib ko. Ngunit sa halip na yakapin siya, tinalikuran ko siya, kunwaring walang nakita. Noong bata pa ako, gabi-gabi kong niyayakap si Itim at ikinukuwento sa kanya ang lahat ng bagay. Ngunit ngayon may nakaharang na di nakikitang agwat sa pagitan naming dalawa. Alam kong patuloy pa rin siyang naghihintay, patuloy na nagtitiwala sa akin, ngunit ako na may wala ng sapat na pasensya upang tumugon at natatakot ako. Darating ang araw na ang agwat na iyon ay magiging isang bitak na hindi na kailanman maisasara. Habang lalo akong tumatanda, lalo rin akong naging abala sa mga gawain sa bukid at sa mga pagkakataong naglalako ng lakas sa bayan malapit doon. Unti-unting nabawasan ang oras ko para kay Itim. Patuloy pa rin siyang naghihintay sa may beranda at sa bawat pag-uwi ko, mabilis ang pagwagayway ng kanyang buntot. Kumikislap ang mga mata sa tuwa, ngunit sa halip na umupo at haplusin siya gaya ng dati, madalas ay dumaraan lang ako at maikli kong sinasabi, "Pumasok ka na, pagod ako." Nakita ko ang bahagyang lungkot sa kanyang mga mata. Uupo siya roon, maghihintay, at tahimik na susunod sa akin papasok ng bahay. Hindi siya kailanman nagreklamo, hindi rin lumayo, naroon lamang siya, tahimik at tapat na parang anino. Ngunit ang mismong katahimikang iyon ang mas nagparamdam sa akin ng pagkakasala. Isang gabi, nang makauwi ako ng huli matapos ang mahabang araw ng trabaho, sinalubong ako ni Itim ng buong sigla at tumalon sa akin. Bigla kong naibulalas. "Bumaba ka! Sobrang pagod ko na!" Kaagad siyang sumunod, nakayuko at malungkot ang mga mata. Kitang-kita ko ang bigat ng lungkot na iyon at tumusok sa puso ko ang kirot. Ngunit sa halip na yakapin siya, tinalikuran ko siya at nagkunwaring walang nakita. Noong bata pa ako, gabi-gabi ko siyang niyayakap at ikinukwento sa kanya ang kung ano-ano. Ngunit ngayon, may di nakikitang distansya na ang namamagitan sa amin. Alam kong patuloy siyang naghihintay at nagtitiwala sa akin. Ngunit ako na may wala ng sapat na pasensya upang tumugon. At natatakot ako, baka dumating ang araw na ang distansyang ito'y maging bitak na hindi na muling maisasara. Lumipas ang mga araw at lalo lamang naging mabigat ang aking buhay. Abala ako sa samut-saring trabaho sa bayan, mula sa pagbubuhat ng mga kargamento sa pantalan hanggang sa pagtulong sa mga gusaling itinatayo sa malalayong lugar. Bawat umaga maaga akong umaalis at gabi na kung ako'y makauwi. Lalong lumiit ang oras ko para kay Itim hanggang sa dumating ang mga araw na ni minsan ay hindi ko man lang siya nasilayan. Ngunit sa kabila ng lahat, sa tuwing dumarating ako sa tarangkahan ng bahay, nandoon pa rin si Itim, naghihintay na para bang isang orasan na kailanman ay hindi nalalate. Ang maikli niyang buntot ay walang tigil sa pagkampay at kumikislap ang kanyang mga mata. Tumatalon siya, pilit inaabot ang aking kamay. Wari sinasabi, "Nandito ka na, sobrang saya ko." Ngunit ang tuwa niyang iyon ay kadalasay tinutumbasan ko lang ng isang mabilis na haplos sa ulo o kung minsay ng isang pagtabig na puno ng pagod. Minsan, matapos ang isang araw na punong-puno ng pagod at gutom, pauwi ako na halos hindi na makalakad. Mabilis na tumakbo si Itim upang salubungin ako, ngunit muntik na nitong matumba ang bakol ng bigas na aking pasan. Nagpanting ang ulo ko, napagalitan ko siya, at mariin ko pa siyang itinaboy ng aking kamay. Napatigil siya, nanlaki ang kanyang mga mata, bago ito dahan-dahang yumuko. Hindi siya tumakbo palayo, hindi rin niya ako iniwan. Tahimik lamang siyang sumunod sa akin. Ang buntot ay mabagal na kumakampay. Nawari isang ilaw na unti-unting nauupos. Gabing iyon, nakahiga ako at nag-isip ng malalim. Napagtanto kong unti-unti akong nagiging ibang tao, isang taong hindi na tumutupad sa pangakong minsang binitawan ko para kay Itim. Ang kasiyahang dala niya ay tinuring kong istorbo,
Ang pagmamahal niyang alay ay sinalubong ko ng malamig na kawalang pakialam. Ngunit sa kabila ng lahat, nanatili siyang matiisin at palaging masigla sa tuwing nakikita ako na para bang wala ni isang sigaw o galit na dumaan sa pagitan naming dalawa. Hindi lang ako, kundi pati ang buong pamilya namin ay unti-unting itinuring si Itim na isang tunay na pabigat. Sa mga hapunang kulang na kulang, madalas na marinig ko ang bulong ni inay, kung mawala na lang sana ang asong iyan, mababawasan ang isang bungangang pinapakain at mas giginhawa tayo. Si kuya naman ay palaging marahas ang tono. Wala naman iyang silbi kundi kumain at tumahol. Ibenta na lang o ibigay para makuha ng iba. Bawat salitang iyon ay parang patalim na tumutusok sa puso ko. Hindi ako makapangahas na sumagot o ipagtanggol si Itim dahil alam kong lubos ang paghihirap ng aming pamilya. Ngunit sa kaibuturan ng puso ko, ramdam kong mali ang lahat. Hindi niya pinili na maging isang asong walang silbi. Hindi niya ginusto na maging pabigat. Ang alam lang niya ay magmahal at maghintay. Isang hapon, pag-uwi ko galing sa trabaho, nadatnan kong inihagis ni inay ang tira-tirang kanin sa bakuran para kay Itim. Agad siyang tumakbo at nilantakan iyon ng buong galak. Kumikislap ang kanyang mga mata. Ngunit matapos lamang kumain, bigla siyang itinaboy ni Itay gamit ang kanyang tungkod. Sabay sigaw, "Lumayas ka riyan, huwag kang ngang gumala-gala dito sa bahay." Nabigla si Itim. Umatras at sumiksik sa sulok ng beranda, nanginginig. Pinanood ko ang eksenang iyon at biglang nanikip ang aking lalamunan. Gusto kong magsalita pero hindi ko magawa dahil alam kong kahit anong sabihin ko, wala ring magbabago at baka ako pa ang mapagalitan. Sa paningin ng lahat, si Itim ay isang asong istorbo at walang halaga. Ngunit sa puso ko, siya ang alaala ng aking pagkabata, ang kaibigang laging nagbigay ng init sa mga araw ng kalungkutan. At sa kabila nito, hindi ko nagawang ipagtanggol siya laban sa mga salitang masakit at malamig. Dahil sa paglipas ng panahon, unti-unting naging malabo ang ugnayan namin ni Itim. Patuloy pa rin siyang naghihintay sa akin araw-araw. Ngunit ang kislap ng dating tuwa sa kanyang mga mata ay tila naglaho na. Sa halip, nakita ko roon ang isang malalim na lungkot, isang katahimikang tumutusok sa aking dibdib. Isang gabi, pauwi ako ng huli at malakas ang buhos ng ulan. Natutulog na ang lahat sa bahay. Ngunit si Itim ay naroon pa rin, nakayukot sa beranda, basang-basa ang balahibo, at nakatingin pa rin sa tarangkahan. Pagpasok ko, napansin kong nanginginig siya sa lamig. Mahina siyang tumahol, para bang nagsasabing, "Nandito pa rin ako, hinihintay ka." Napatigil ako, napabuntong hininga, at pagkatapos ay pumasok na lamang sa loob ng bahay. Iniwan siyang mag-isa sa gitna ng malamig na ulan. Kinagabihan, narinig ko ang kanyang mahinang ubo, humahalo sa ugong ng hangin. Gusto kong tumakbo palabas at yakapin siya. Ngunit nanatili akong nakahiga, binalutan ng kawalang pakialam na unti-unting nanunuot sa akin. Sa dilim, nasilayan ko sa isip ang munting anino ni Itim, nag-iisa at nangungulila sa gitna ng unos, gaya ng isang munting ilaw na malapit ng mamatay. At noon ko naunawaan, unti-unti ko na siyang nawawala. Hindi dahil sa iba, kundi dahil mismo sa aking kahinaan. Gabi na iyon, bumuhos ang malakas na ulan. Humahampas ang hangin at halos pabagsakin ang mga puno ng niyog. Kumikislap ang langit sa kidlat at kumakalabog ang kulog. Ang payapang baryo ng San Isidro ay nalunod sa huni ng hangin at bagsak ng ulan sa manipis na bubong na yero. Ang lahat sa aming bahay ay nagkulong sa kumot, umiiwas sa lamig na tila tumatagos sa balat. Si Itim lamang ang naiwan sa may beranda. Nasilip ko siya mula sa siwang ng pinto. Nanginginig ang kanyang likod, ngunit nakatitig pa rin ang mga mata niya sa may tarangkahan ng baryo. Para bang may hinihintay. Basang-basa na ang kanyang payat na katawan, ngunit hindi siya umaalis. Narinig ko ang kanyang tahol na putol-putol dahil sa bahagyang ubo. Hindi na iyon malakas gaya ng dati, kundi paos at mahina. Sandali akong natigilan
Handa sanang buksan ang pinto upang ipasok siya. Ngunit biglang umalingaw-ngaw ang tinig ni Ama mula sa higaan. Hayaan mo na, kapag pinapasok iyan, dudumihan lang ang bahay. Masanay siyang manatili diyan sa labas. Napatigil ako. Ang mga salitang iyon ay parang tanikala na pumigil sa aking mga paa. Muling lumingon ako. Nandoon pa rin si Itim, nakataas ang ulo na tila ipinapakita na hindi siya mahina. At tumalikod ako, iniwan siyang nakikipagsapalaran sa ulan at hangin. Sa dibdib ko, umalab ang isang pangambang hindi ko maipaliwanag. Parang may tinig na bumubulong na may masamang mangyayari. Ngunit pinilit kong pumikit, nagkunwaring walang naririnig sa kanyang ubo at sa kanyang paos na tahol na nag-iisa sa gitna ng unos. Malahating gabi, nagising ako sa isang kakaibang tunog. Hindi iyon ingay ng ulan, ni hagupit ng hangin, kundi ang malungkot na alulong ni Itim. Ang hiyaw na iyon ay bumasag sa ingay ng unos, tumama diretso sa aking puso. Bigla akong bumangon at tumakbo palabas ng beranda sa liwanag ng kidlat. Nasilayan ko ang anino ni Itim na tumatakbo papunta sa tarangkahan ng baryo kung saan may isang di kilalang tao na nakatambay. Umalingaw-ngaw ang mabilis na yabag sa basang lupa. Napasigaw ako, "Itim, bumalik ka." Ngunit hindi siya nakinig. Kahit mahina at may sakit, sumugod siya, tahol ng tahol, wari handang ipagtanggol kami laban sa estranghero. Sa isang iglap ng liwanag mula sa kidlat, namataan ko ang pag-amba ng isang hawak na kawayan. Pak! Umalingaw-ngaw ang tunog ng malupit na hampas. Bumagsak si Itim sa isang pusali ng ulan, naputol ang kanyang tahol. Nanigas ako sa pagkagulat, nanginginig ang mga tuhod, hindi agad nakagalaw. Ang estrangherong iyon, tila nabigla, ay mabilis na tumakas. Nilamon ng dilim at ulang bumubuhos. Agad kong nilapitan si Itim at niyakap siya. Nanginginig ang kanyang katawan, nakadilat pa ang mga mata, ngunit unti-unting nawawala ang kislap. Dumaloy ang dugo, humalo sa malamig na ulan. Pilit siyang gumalaw, mahinang ikinawag ang buntot, na para bang sinasabi, "Huwag kang umiyak, ayos lang ako." Parang nadurog ang puso ko. Sa lahat ng taong lumipas, hinayaan ko siyang mapabayaan, marinig ang masasakit na salita, tiisin ang gutom at lamig. Ngunit sa harap ng panganib, pinili pa rin niyang ipagtanggol ang pamilya ko, kahit ang kapalit ay ang sariling buhay. Dinala ko si Itim sa loob ng bahay, hindi alintana ang sigaw ni Ama. "Anong ginagawa mo, Rogelio? Dinadala mo ang basang asong iyan at nadumihan ang buong bahay." Ngunit wala akong narinig. Inilapag ko siya sa banig, pinunasan ang kanyang balahibo. Nanginginig na pilit tinatakpan ng dugo. Tumingin siya sa akin, malabo na ang mga mata, ngunit kumikislap pa rin ang tiwala. Sa sandaling iyon, pakiramdam ko'y gusto niyang sabihin, "Tinutupad ko ang pangako ko. Palagi akong nariyan sa tabi mo. At ikaw, huwag mo na akong iwan." Umiiyak ako, unang pagkakataon sa maraming taon. Tinawag-tawag ko ang kanyang pangalan, paulit-ulit, na parang natatakot na kung titigil ako, mawawala siya magpakailanman. Nakatayo si Ina sa sulok ng bahay, tahimik at may bahagyang namumuring mga mata. Kahit ang kuya ko ay nanahimik, hindi na nagsalita ng anumang masakit. Sinubukang itaas ni Itim ang ulo, dumikit sa aking kamay gamit ang malakas niyang dila. Mahina at nanginginig man iyon, naglalaman ng buong pagmamahal na ibinigay niya sa akin buong buhay niya. Unti-unti niyang ipinikit ang mga mata at ang paghinga niya ay humina at huminto-hinto. Inakap ko siya ng mahigpit, tila ang puso ko'y pinilas sa dalawa. Sa gitna ng pag-ulan sa labas, narinig ko ang bawat hininga niya hanggang sa tuluyang naglaho sa katahimikan. Ang huling tingin ni Itim ay naitala sa aking alaala, parang paalala. Ang tapat na pagmamahal ay kadalasan nanggagaling sa lugar na hindi natin pinapansin. At ang pagsisisi na iyon ay sasamahan ako hanggang sa dulo ng buhay ko gabing iyon. Matapos ibuga ni Itim ang kanyang huling hininga sa aking mga bisig, nanatili akong nakaupo at walang kibo sa tabi ng kanyang malamig na katawan. Patuloy ang pagbuhos ng malakas na ulan sa labas, ngunit sa loob ko,
mas malakas pa ang bagyong humahampas. Pakiramdam ko'y gumuho ang buong mundo. Ang tanging kaibigan ko, ang tanging nilalang na hindi kailanman tumalikod sa akin, ngayon ay nakahimlay ng tahimik, unti-unting nilalamig ang katawan. Bumalik sa isip ko ang lahat ng alaala. Noong bata pa ako at tumatakbo sa palayan, si Itim ay kasunod ko. Ang mga hapon na nakahiga siya, habang nakikinig sa aking mga kwento, kislap ang mga mata. Maging ang mga sandaling iniligtas niya ako sa pagkadulas, sa gilid ng kanal o sa pangaasar ng ibang bata. Lahat iyon ay bumalik, malinaw na malinaw, parang nangyari lamang kahapon. Ngunit ngayon, alaala na lang ang lahat. Pakiramdam ko'y isa akong taksil. Pinabayaan ko siyang maranasan ng lamig, gutom at mga sigaw ng pagtataboy. Nang higit niya akong kailangan, tinalikuran ko siya. At sa kabila ng lahat, sa huling sandali ng kanyang buhay, pinili pa rin niyang ako at ang pamilya ko ang kanyang pinoprotektahan. Dumaloy ang mga luha sa aking mukha, humalo sa mga patak ng ulan na pumapasok sa bintana. Natanong ko ang sarili ko, kung noong gabing iyon, naglakas loob akong lumabas sa beranda at yakapin siya, maililigtas ko kaya siya? Kung pinanatili ko ang pagmamahal na gaya ng sa aking pagkabata, hindi kaya siya namatay ng ganito. Magdamag akong nagpaikot-ikot, niyayakap ang kanyang maliit na katawan. Takot na kung bibitaw ako, tuluyan na siyang mawawala. Mahina akong bumubulong ng mga paghingi ng tawad, ngunit huli na ang lahat. Hindi na maririnig ni Itim ang aking tinig. Kinabukasan, tumigil na ang ulan. Abot langit ang kulay abong kalangitan, para bang nakikiisa sa aking dalamhati. Binuhat ko ang bangkay ni Itim patungo sa sulok ng bakuran sa likod ng bahay, sa ilalim ng punong mangga kung saan madalas siyang humilata sa lilim. Tahimik akong iniabutan ni Inay ng asarol, walang binigkas na salita. Si Itay na may hindi na umimik, napabuntong hininga na lamang. Bawat bagsak ng asarol sa basang lupa'y mabigat, tila ba bawat hampas ay diretsyong dumadapo sa puso ko. Humukay ako ng isang munting hukay. Doon ko siya dahan-dahang inihimlay. Binalot ko siya sa isang lumang tela, banayad na para bang tinutulugan ko siya. Muli na namang dumaloy ang luha ko. Hindi ko na napigilan. Napahagulgol akong parang batang ulila. Habang unti-unting tinatabunan ng lupa si Itim, ramdam ko na para bang tinatakpan ko rin ang buong kabataan ko. Bawat dakot ng lupa ay alaala. Ang kanyang tahol na bumabati sa akin tuwing uuwi ako. Ang kanyang mga matang naghihintay, ang buntot na masiglang kumakampay. Gusto ko silang panghawakan, ngunit nanginginig ang mga kamay ko habang patuloy akong nagbabaon. Sa huli, naglagay ako ng munting kahoy sa kanyang libingan at inukit gamit ang kutsilyo ang mga salitang, "Itim, tapat na kaibigan." Sa ilalim ng lilim ng mangga, ang maliit na libingang iyon ang naging sisidlan ng lahat ng pagmamahal at pagsisisi ko. Buong araw na iyon, niwala akong nakain o nainom. Umupo lang ako sa tabi ng kanyang libingan. Kinakausap siya tungkol sa lahat ng hindi ko nasabi. Humingi ako ng tawad sa kanya. Nagpasalamat ako at nangako akong hinding-hindi siya malilimutan. Ngunit sa kaloob-looban ko, may isang malawak na puwang na hindi kailanman mapupunan sa mga sumunod na araw. Nabuhay ako na parang nawalan ng kaluluwa. Tuwing hapon na pauwi mula sa trabaho, kusa kong tinitingnan ang tarangkahan, umaasang sisigaw at tatakbo si Itim upang salubungin ako. Ngunit bakante ang tarangkahan, ang ihip ng hangin lamang ang dumadaan. Ang puso ko'y nagdurusa sa kirot. Sa gabi, madalas kong marinig ang tahol sa aking isip. Tila ba si Itim ay naroon pa rin sa paligid ng bahay. Minsan, napanaginipan ko siyang tumatakbo patungo sa akin. Buntot ay masiglang kumakampay. May dalang maliit na sanga ng mangga sa bibig. Natuwa akong iniabot ang aking mga kamay upang yakapin siya, ngunit ang nadama ko ay malamig at walang laman. Bigla akong nagising. Luha ay basang-basa ang unan. Hindi na binanggit ng pamilya ko si Itim. Para sa kanila, tapos na ang lahat. Ngunit hindi ko magawang kalimutan sa bawat sulok ng bakuran. Sa bawat daang baryo, nakikita ko
ang kanyang anyo. Tuwing maririnig ko ang tahol ng aso sa malayo, kumikirot ang puso ko. Nagtatanong, kung buhay pa si Itim, paano kaya siya tatakbo patungo sa akin? Ang pagsisisi ay naging anino na sumusunod sa akin araw-araw. Napagtanto ko na minsan, ang pagmamahal at katapatan ay hindi kailangan ng salita. Sapat na ang presensya. Ginampanan ni Itim ang tungkuling iyon ng buo. Samantalang ako ay nabigo, ang aking kawalang pakialam at kahinaan ang nagbunga ng pagkawala ng pinakamahalaga sa akin. Mula noon, nangako ako sa sarili, hindi ko nahahayaan na may sino man o anumang nilalang ang maranasan ang iniiwang-iniwan tulad kay Itim. Ngunit ang pangakong iyon ngayon ay nagiging tanging pampalubag loob sa pusong puno ng sugat para kay Itim. Huli na ang lahat. Pagkatapos ilibing si Itim, naging ibang tao ako. Parang may bitak sa puso ko na hindi na muling gagaling. Ngunit ang sugat na iyon ang nagbukas sa akin para tingnan ang buhay sa ibang pananaw. Hindi na ako pabaya. Hindi na basta nagpapalampas sa mga bagay na dati tila maliit at walang halaga. Mas napapansin ko na ngayon ang mga hayop sa paligid ko. Ang ligaw na pusa na nagmamasid sa isda sa kanal, ang maliit na aso ng kapitbahay na madalas batuhin ng mga bata. Sa tuwing nakikita ko sila, naaalala ko si Itim at sa puso ko may umuusbong na panawagan. Ayokong maulit ang lumang pagkakamali. Ayokong may anumang nilalang na maranasan ang pagtanggi at pagtaboy tulad ni Itim. Isang araw, dumaan ako sa palengke at may nakita akong payat na aso. Kitang-kitang buto na lang, pinalayas ng may-ari dahil kumain ng lihim. Tinakbuhan ko ito, pinrotektahan at bumili ng kaunting tuyo na isda para sa kanya. Nanginginig ito, tinititigan ako ng mga matang puno ng takot. Ngunit nang matapos nitong kumain, mahinang nilagyan ng dila ang kamay ko at ang haplos na iyon ay nagpaluha sa akin. Sa sandaling iyon, tila bumalik sa akin ang imahe ni Itim. Mula noon, iba na ang tingin ng mga tao sa baryo sa akin. Sinasabi nila, masyado kang malambing o naaksaya lang ang oras ko sa mga hayop na wala namang silbi. Ngunit hindi ko pinapansin. Naiintindihan ko na sa pamamagitan ng mabuting pakikitungo sa kanila, tinatama ko ang mga pagkukulang ko at ipinapaabot ko ang pagkilala at pagmamahal kay Itim. Isang hapon, naupo ako sa tabi ng puntod ni Itim sa ilalim ng lilim ng punong mangga at tahimik ko siyang kinausap. Itim, pinabayaan kita at pinahirapan ka. Pinatigil mong mamatay ng may sakit. Pero nangangako ako, mula ngayon, hindi na ako magpapabaya sa kahit anong hayop gaya mo. Yun lang ang paraan para makabawi ako. Mula noon, nagsimulang mag-ampon ako ng mga ligaw na hayop. Sa una isa lang ang napulot isang maliit na pusa na inabandona sa palengke sunod isang batang aso na nawawala. Inalagaan ko sila, pinakain, at sa hindi inaasahang paraan, naging mga kaibigan ko sila. Tuwing tumatakbo silang salubungin ako at masiglang iwiwisik ang kanilang mga buntot, nakikita ko muli ang anino ni Itim sa kanilang hindi nakikitang ngiti. Tumingin ang mga tao sa baryo sa akin ng kakaiba. May mga naaawa, may mga tumutukso. Ngunit unti-unti, may ilang mga bata sa baryo ang nagsimulang magdala ng tira-tirang pagkain para sa mga alaga ko. At ang mga matatanda, sa kalaunan, huminto na rin sa pagbatikos, lalo na kapag nakikita nila akong nakatayo roon. Naiintindihan ko na ang pagbabago ay hindi nangyayari sa isang iglap. Ngunit ang bawat maliit na ginawa ko ay parang buto na itinatanim. At umaasa ako na balang araw, hindi natitingnan sa San Isidro ang mga tapat na nilalang bilang pasanin. Habang lumilipas ang panahon, unti-unti ring humupa ang sugat sa puso ko. Bagamat hindi nawawala ang pangungulila kay Itim, pakiramdam ko'y naroroon pa rin siya, nakangiti sa akin sa tuwing gumagawa ako ng mabuti. Isang gabi, habang nakaupo ako sa gitna ng bakuran, narinig ko ang mga batang aso sa paligid na masiglang tumatahol. Biglang naalala ko, noon, tinuturing kong istorbo ang tahol ni Itim, ngunit ngayon, nakikita ko
na iyon pala ay tunog ng buhay, ng pagtitiwala at ng pagmamahal. Tumingala ako sa kalangitang puno ng bituin at bulong ko sa hangin. Itim, nakikita mo ba? Nagbago na ako. Tinuruan mo ako ng isang malaking aral na ang pagmamahal ay hindi kailanman labis. Dahil sa'yo, natutunan kong mabuhay ng mas mabuti at tunay na magmahal. Sa sandaling iyon, humihip ang hangin mula sa mga puno ng niyog, banayad na parang di nakikitang kamay na nag-aaliw. Ramdam ko na si Itim ay hindi kailanman lumayo. Nandoon siya, sa bawat alaala, sa bawat buhay na inaalagaan ko, at higit sa lahat, sa puso kong ganap ng gumaling. Sa simula, ang mga ginagawa ko ay parang maliliit na bato na itinapon sa payapang tubig. Gumalaw sandali ang alon at agad ding nawala. Pinagmamasdan ako ng mga tao habang inaalagaan ang mga ligaw na aso at pusa. May halong pagkamausisa at pangmamaliit. May nagsabi pa ng diretsyo, sa halip na alagaan ang mga walang silbing hayop, bakit hindi mo na lang dagdagan ang pag-aararo at maghanap ng dagdag na bigas? Tahimik lang akong nakatingin, ngunit ang tiyaga ay may kakaibang lakas. Isang araw, dinala sa akin ni Andoy, ang anak ng tindera ng isda sa palengke, ang isang pusa na basang-basa sa ulan. Mahina niyang sambit. Tito Rogelio, nakita ko itong nanginginig sa tabi ng ilog. Pwede mo ba itong alagaan? Tumingin ako sa kanyang malinaw at inosenteng mga mata at biglang uminit ang puso ko. Lumalabas, ang pagbabago ay maaaring magsimula sa pinakamaliit na bagay. Di nagtagal, sinundan ng ibang mga bata ang ginawa ni Andoy. May nagdala ng lumang tinapay, may nagdala ng malamig na kanin para sa mga aso at pusang nakapaligid sa bahay ko. Hindi na nila hinahabol na batuhin o sigawan tulad ng dati. Sa halip, mausisa silang nagmamasid sa paraan ng pag-aalaga ko. Nagtatanong, ilan beses mo ba silang pinapakain sa isang araw? Pinapaliguan mo ba sila? Hindi rin nakaligtas sa pansin ng matatanda sa baryo. Sa umpisa, ilang tao'y ginigiling lamang ang ulo at tinawag akong kakaiba. Ngunit nang makita nilang malulusog, masunurin, at hindi magulo ang mga aso at pusa sa paligid ng bahay ko kumpara sa mga ligaw sa palengke, unti-unti silang napatahimik. May ilan pa ngang hindi sinasadya ang pagpuri. At least malinis naman yung mga alaga ni Rogelio, hindi tulad ng dati. Naiintindihan ko na itanim na ang unang butil at ang hangin sa baryo ng San Isidro ay unti-unting umiikot sa bagong direksyon. Isang araw, dumalaw sa akin ang isang matandang balo na nagngangalang Aling Marta. Nakatira siya mag-isa sa dulo ng baryo, palaging nag-iisa. Sa kanyang mga bisig ay may dala siyang matandang aso, balahibo'y malata at kumakalat. Humihingal sa paghinga, nangangatog ang tinig niya habang nagsalita. Rogelio, tumatanda na ako, wala na akong lakas para alagaan siya. Narinig ko na mahal mo ang mga aso at pusa. Pakialagaan mo siya para sa akin. Kasama ko siya mula pa noong bata pa siya at natatakot akong mamatay siya sa gutom at pagkauhaw. Tiningnan ko siya at sa kanyang mga mata ay may kumikislap na liwanag na matagal na ring hindi nakita sa baryo. Ito ang tiwala. Tumango ako, tinanggap ang aso mula sa kanyang payat na mga kamay at mula noon naunawaan ko ang pagmamahal ay hindi lamang nagliligtas ng hayop kundi pati ng puso ng tao. Unti-unti, hindi na itinaboy ng mga tao sa baryo ang mga aso at pusa. Nagsimulang maglagay sila ng tira-tirang kanin sa harap ng bahay upang may makakain ang mga ligaw na hayop. Ang mga bata naman ay tumigil sa pamamaril ng bato. Sa halip, naglalaro sila kasama ang mga tuta at ang tawa nila'y umaalingaw sa buong baryo. Hindi ko inakala na ang munting kilos ko ay makakalikha ng ganitong malaking pagbabago. Ang San Isidro, na dati kilala sa kahigpitan, ay unti-unting naging baryong marunong magbahagi at magmahal. At naniniwala ako, sa kung saan man sa taas, si Itim ay nakangiti. Lumipas ang panahon at kitang-kita ang pagbabago. Tuwing araw ng palengke, hindi na nagdadala ng pamalo ang mga tao upang itaboy ang mga aso at pusa. Sa halip, may ilan pang tindera ang nagiiwan ng kaunting buto ng isda o tira-tirang kanin para sa kanila.
Kahit ang mga kalalakihang dati matigas ang loob, unti-unti ring napapaluha at minsan ay nakaupo pa nga at hinahaplos ang isang aso sa gilid ng daan. Isang umaga, tinawag ako ng punong baryo. Mabagal ang kanyang pananalita habang nagsabi, "Rogelio, matagal na kitang minamasdan. Dati, itinuturing ko rin ang mga aso at pusa bilang istorbo. Pero ngayon, nakikita ko, dahil sa'yo, nagbago ang mga tao sa baryo. Siguro, mula ngayon, mas nararapat na tratuhin natin sila ng may kabutihan. Ang baryo natin, hindi lang nangangailangan ng palayan, kundi kailangan din ng pagmamahalan para mamuhay ng tama at makatao." Sa mga salitang iyon, hindi ko napigilan ang pagluha. Alam ko ang pangarap ni Itim, isang pangarap na marahil ay hindi niya alam kung paano ipangalan, ay sa wakas natupad. Ang San Isidro ay unti-unting nagbago. Hindi na lamang isang baryong umaasa sa mga palayan, kundi isang lugar kung saan ang tao at maliliit na nilalang ay maaaring mamuhay ng magkakasama sa pagmamahal. At ako, isang dating naligaw, ay natagpuan ang kahulugan ng aking buhay sa pagtatanim ng butil ng kabutihan. Ngayon ng hapon, lumubog ang araw sa likod ng mga punong niyog, nagpapahid ng gintong liwanag sa mga palayan. Naupo ako sa harap ng beranda, napapaligiran ng mga masiglang aso at pusa. Hindi na sila payat at mahina tulad noong una kong nakita. Ngayon, makintab ang kanilang balahibo, kumikislap ang kanilang mga mata, at higit sa lahat, mayroon na silang sariling tahanan. Habang pinapanood ko ang mga bata na tumatakbo at naglalaro kasama nila sa bakuran, hindi ko maiwasang ngumiti. Naalala ko si Itim, ang unang kaibigan na nagbukas sa akin ng daan patungong ganito. Bagamat wala na siya sa aking tabi, tuwing maririnig ko ang masayang tahol ng mga batang aso o makita ang mata ng isang ligaw na pusa na puno ng pasasalamat, pakiramdam ko'y naroroon pa rin si Itim, parang walang hanggang liwanag sa langit ng San Isidro. Ngayon, nagbago na ang aming baryo. Hindi na itinuturing ng mga tao ang mga aso at pusa bilang istorbo. Sa halip, natutunan nilang makisama, magbahagi, at magmahal. Madalas kong makita ang mga magulang na nagtuturo sa kanilang mga anak, "Huwag ninyo silang saktan, pakainin ninyo." Ang mga tila simpleng bagay na iyon ay naging pundasyon para bumuo ng mas magandang komunidad. Naiintindihan ko na ang pagmamahal ay hindi kailanman walang kabuluhan. Kahit minsan ay nagdudulot ito ng kahirapan, panunukso o pagkamuhi, darating ang araw na mamumunga ito at magpapalaganap, gaya ng araw na hindi kayang itakip ng tuluyan. Para sa akin, ang paglalakbay na ito ay hindi lamang tungkol sa pagliligtas ng maliliit na nilalang, kundi pati na rin sa pagliligtas ng sarili kong puso, isang pusong dating nabuhay sa pait at pag-iisa. Tinuruan ako ni Itim ng isang mahalagang aral. Kapag nagbigay tayo ng kabutihan, babalik sa atin ang isang bagay na mas mahalaga kaysa sa lahat, ang tiwala sa tao. Tumingala ako sa pulang langit ng hapon at bulong sa matagal ng kaibigan. "Itim, nakikita mo ba? Nagbago na ang San Isidro. Natupad na ang pangarap mo. Patuloy akong mabubuhay upang maghasik pa ng maraming butil ng pagmamahal. Salamat, kaibigan ko." Humihip ang hangin ng hapon na parang sagot sa akin, at alam ko, ang aking paglalakbay ay hindi pa tapos. Ito ay nagsisimula pa lamang.